Hello everyone and welcome to another episode of yung Kalimbastic series. Kakanta po ako ngayon. Ang kakantahin ko ay yung Sa Classroom May Batas ni Chiu. Naalala ko nung bata ako, sa classroom namin, ako yung batas. Biro lang. At sa mga nanonood po ngayon na hindi nakakaintindi ng Tagalog, bahala kayo. Hindi, joke lang. Sige, lagyan na lang natin ng subtitle para mas maganda. Ito pong kanta na ito ay sumikat pero nagmula ito dun sa pagbibigay ni Chiu ng comment niya patungkol sa mga law, sa mga rules, social issues ng ating bansa. Kaso, yung analogy yung ginawa ni Chiu ay medyo poor at hindi niya na-express yung ideas niya ng maayos. Kaya, yung mga tao, tumawa sa kanya. Against po ako sa bullying. Ikaw ba? Gusto mo ba na pumunta ako sa bahay niyo at pagtawanan kita sa embarrassing moment mo? Siyempre ayaw mo. Gusto mo ba na yung kapatid mo na embarrass tapos pinagtawanan ng 5 tao, 10 tao, 1 million na tao? Siyempre ayaw mo. So, wag po tayo mambuli, ha? Pero ganun pa man, si Chiu ay strong woman. Imbes na magmukmuk siya, gumawa pa siya ng full-length music video ng kanyang kanta, Sa Classroom May Batas. You see, people laugh at her, but she laughs with them. Good job, Chiu. Let's do this! So, kakantahin po natin ito bilang suporta sa kanta ni Chiu. Hindi suporta sa mga nambuli sa kanya, ha? That's not my entertainment, yung pagbubuli, yung pagtatawa sa ibang tao. Bawal lumabas, pero pag sinabing pag Tawag dito, flex. Yung ganyan. Introduce ko yan sa school namin, sa mga bata. They enjoy it. Pero hindi naman nila tinutuloy, kaya hindi yun bullying, di ba? For fun lang. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas, pero pag sinabing pag nag-comply ka, na bawal lumabas, pero may sinabing may ginawa ka. Sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabit mo ulit. Ay pwede na pala ikaw lumabas.